Da. Basta sama-sama tayo mag-enjoy at manalo sa family feud. Araw-araw, best time ever. Alright guys, get ready that it's time for our IV! Basta sama-sama tayo sa adventure sa Amazing Earth, best time ever. Basta sama-sama tayo sa kwentuhan sa Fast Talk with Boy Abunda. Araw-araw, best time ever. Basta sama-sama tumatakbo. Best time ever. Dahil basta sama-sama, anong mararamdaman natin lahat? Best time ever! Oh, thanks, Glory! Oh, you so much. Nakakatungkol sa mga sarang. Love you so much. Hindi po namin yan makakalimutan. It's showtime sa GMA ngayong Sabado na, 11:30 a.m. Hoy! Paano ba siya makakapit? Hindi ka maalis sa isip ng asawa ko. Lilet Matias, attorney at Sabi. Flower seed oil that nourish hair. A combined solution para tanggal dandruff na panigyan ng healthy hair pack. Here's Sunsilk Anti-Dandruff. No, pang-contest ko yan mamaya. Pag instant kailangan, ikaw ay sumarahan. Search instant rice, instant mo. Dapat, pagmagan, kundi agad, kahit magpagkakaya. Rin-release ng mamahalin na. Pero, gano'n ba kita kumakain? Ganito, kasi dating pinipili ko paborito ko. Stop the kids and
Makapapawi ka dahil sa... Ay, na. Ang dapat di mo lang sila pinatulang. Dapat yung pinamayaan. Carlos, uli ang anak mo sa school, ano? Alam mo namang hindi niya labanan. Ba, dapat ba lahat ng bagay? Paglaban, dapat ba lahat ng bagay? Makapag-away ka? Malaki na yan. Kaya siya doon, ang cook. Paano niya malalaman yun? When you're not even there for him. Ako pa nga tinawagan ng teacher dahil hindi ka sumasagot ka sa cellphone mo. Ay, look at you. May hangover ka na naman. Mabuti pa, hindi ko na papapasukin itong apo ko sa eskwelahan. Dito lang siya, home study. Ma, hindi mo gawin yan. Hindi mo home study yan. Paano matututo yung